nag-iimbestiga sa mga anomalya sa flood control project. Mabibigat ang mga pahayag na binitawan ni Orly. Sa kulungan ng bagsak ng isang lalaking wanted sa kasong... Ano ba yan? Puro negative na lang. Wala bang good vibes dyan? Good vibes dyan? Good vibes dyan? Good vibes dyan? Relax ka lang! Dahil paparating na ang event na swak sa iyong emosyon at pampawala ng iyong konsumisyon. Love Radio! Hatid Saya Concert Series! Kasama ang mga Love Radio DJs na walang pigil ang mga bibig. Magkita-kita tayo on March 7, 2026 sa Dapitan Sports Complex at 6 p.m. Paki-jam kasama sina Shira Sumakot, Grace Note, Diwata at ang bandang Six Cycle Mind. Siguradong rayot sa kantahan at tawanan to! Love Radio, Hatid Saya Concert Series in collaboration with City of Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!